na tayo sa Habit House. Nandito na tayo ngayon sa Habit House. Ano? Mia. Ma-style ko ikaw. Oh. Nakita ko. Oh, ha? Stall? Anong stall? Huwag mo inambok. Kasi mga classmate mo. Okay lang. Oh, cheers. Hi guys, tapos na kami sa Habit Farmville and dito kami ulit ngayon sa Moonlight Bay Resort para mananghalian. Okay, kain muna. Hi guys, kain na tayo dito sa Moonlight Bay Resort. It only can for 99 pesos. Ayan, kumakain sila. Okay guys, tapos na kami kumain dito sa may Moonlight Bay Resort sa may San Fabian, Pangasinan. And kami ay uuwi na ng Dagupan. Okay.